Magandang umaga po. May mga pumapasok sa akin na katanungan at ito ay ang patungkol daw doon sa kapsula. Kasi minsan na i-feature natin dito na yung mga binibili nating commercial medicine ay hindi naman totoong herbal at kung hindi ito ay mga chemically synthesized. So marami ang pumasok sa akin katanungan at ang iba ay nag-message. Saan daw ba makakabili ng blankong kapsula? Ito, marami akong blankong kapsula. At ito ay, basta may nakita ako sa labas na may tinda, bumibili na kaagad ako. Pero sabi ko nga doon sa may Quezon City Circle, ayun, meron doong nagtitinda ng blankong kapsula. Kung hindi naman po kayo nagagawi doon at kayo ay medyo malayo, ay pwede naman po kayong mag-order nito sa online. Ano nga yung sa Shopee o kaya ay sa Lazada, meron po nito. Hindi naman po ako nag-advertise at hindi po ako connected sa kanila. Pero ganun pa man ay sinasabi ko na rin sa inyo upang mabilis kayong makakuha o makabili ng blankong kapsula. Ganun pa man, ang gusto kong ipaglingkod sa inyo ay kung wala talaga kayong blankong kapsula na mabili para mapaglagyan ng mga mapapait na gamot na gusto ninyong inumin o kainin, huwag po kayong mag-alala dahil mayroon pong paraan. Una ay ang saging at pangalawa po ay yung tinapay. Medyo naubos na po yung tinapay at nagkain na sila, no? Pero ganun pa man, yung prinsipyo ng saging at saka po yung tasty o pandesal o anumang uri ng tinapay na malalambot ay pwede po nating gawin. Yun pong ating mga pinatuyong halaman, ito po ay ating lamang pulbusin, katulad nito, pulbus na po ito. And then, yung saging po ay talupa natin. And then, kumuha po tayo ng chane o tweezer upang, katulad dito, halimbawa, saging. Then, ilagay lang po natin doon sa loob. Ilagay natin sa loob yung mga pinatuyo nating dahon. Then kapag nailagay po natin yung tamang dami ay ibalot lamang po natin at hindi na po natin malalasahan ang pait nito o pakla. Merong iba kasi nasusuka kapag ka sobrang pait, lalo na yung sinta plant, ito pong dahon ng ampalaya, mapait po yan. Yung dahon ng chichirika na gamot sa cancer ay napakapapait po ng mga ito, lalo na po yung hantalikod o ang tawag sa amin sa hantalikod ay iba-ibaan. Depende yan kung saang lugar. Pero yung hantalikod na yon ay napakapait din po noon. Parang kasing pait siya ng periwinkle na yung chichirika. So ngayon, kapag ka napatuyo na po natin yung dahon at napulbos natin, pwede na po natin ilagay dito at sandali lang po natin kakainin. At ito ay madulas, mabilis po itong lalagos sa ating lalamunan papunta sa ating sikmura. Kaya sana po nabigyan ko po kayo ng katugunan sa inyong katanungan at kung mayroon pa po kayong mga ibang katanungan o ibang concern, huwag po kayong mag-alala, i-message lang po ninyo sa atin at ito po ay ating sasagutin kaagad once na nabasa natin. Maraming salamat po at sana ay magpatuloy tayo para sa isang malusog na buhay.